Ang problema sa marami sa atin, we really need to improve on prayer. Lahat naman tayo, we need to improve on prayer. We don't know how to pray, but the Holy Spirit will intercede with us. Kaya kung kasama natin si God, siya mismo magtutulak sa atin to call upon the Lord. Kaya pag hindi ka nagpe-pray, either wala kang relationship kay God o kaya may sakit ang iyong spiritual life. Kaya nga sabi ni, ano ulit ko sabi ni Andrew Murray, the sign of prayerlessness is proof that the life of God in the soul is in deadly sickness and weakness. Biruin mo, para ka nang mamamatay at may karamdaman. Kaya ho, tanongin mo sarili natin, bakit ako walang ganang magpray? Bakit ako wala, bakit kung magpray ako parang mababaw lang at parang walang lalim? Naalala ko, nung first time ko pumunta sa Korea para mag-aral tungkol sa prayer, bakit lang pupunta pa doon? Kasi kung naintindihan nyo, yung Korea hindi kilala sa K-pop yan at saka sa K-drama. Ngayon na lang yan. Pero alam nyo po ba dati ang Korea, sad-sad sa hirap yan. Sad-sad yan dahil dalawang digmaan ang hinarap niya ni. Eh. Digmaan sa hapon. Talagang kawawa sila sad-sad sila. Sinusunog ang mga churches. Kaya nga, tumikat ang mga Christians noon kasi yung mga Christians, pinaluluhod sa mga Shinto Shrine, hindi sila luluhod dahil isa lang ang Diyos na kalaluluhuran. So, ang sa isip ng mga ibang mga Koreano, ang mga Christian, hero, tumatayo for Korea. For Korea. Unknowingly, ang tinatain nila si God. And true enough, kaya ang mga Koreans, mataas ang galang sa Christians noon. So, kami naman, at pinadala doon. Oh, ano ko, ang gulat ko. Kung mag po ako noon sa, sobrang, sa, sa, experience ko sa pagmamahal ko sa Diyos, mga 45 minutes, tutan hindi ko siya sabi, sa haba ng prayer yan ha. May sasabihin na sa'yo, 45 minutes, pero yung prayer, yung ka-roommate karo ko, two hours nagpe-pray, ang saya-saya pa. Sabi ko, ito, anong nakikita niya sa prayer na hindi ko nakikita? Kasi pag nag and fasting tayo, mapapansin, ang dami niya na sinabi, pero parang, ay, 15 minutes lang yun? Napag-pray ko ng bawat isang tao sa congregation na. Ah. Bakit ganun? There is something in prayer na hindi mo maintindihan. Kaya sabi bakit nakakatagal yun? Ang ngiting-ngiti pa. Tapos ang saya-saya ng dating. Tapos nag-interview kami sa mga Koreano. Paano ba magpray ang mga Christians dito? Mga Christians, ordinary, they would spend time two hours and a half in prayer. Huh? Yung roommate ko, ordinary Christian. Eh, yung mga Pastor. Oh, they pray for four hours to eight hours? Ha? Huh? Ano meron? Ano nakikita na sa prayer? Ano yan? Natutulog ba sila nagpe-pray? Ano? Tapos pag Amen? Ganun ba yun? They, they, may, nakikita sila eh. Ulitin ko, wala sa haba ah. Ha? Ang sinasabi ko, there is something in there na meron sila na they could spend that much. Ano ko, bakit ganun? Hindi sila takot. Kaya tapos tininan ko sa libro, si Martin Luther, I am too busy today that I will spend my first three hours in prayer. ho? Huh? si Luther na ito? Bakit itong roommate ko, ordinary Christian, sa pastor, 4 hours to 8 hours, ano ako? Na, nakuha nang ibig sabihin? Ano ako? Hindi ko maintindihan. So nagstay kami ng asawa ko doon. Alam nyo ba, nagulat kami. Aakit ng bundok. Sinamahan ko yung pastor. Sabay naman. Gaya lang naman. Ano man siya? Monkey do monkey. Ano, di ba? So ito na ako. Pagkauluhod na ganyan. Tumigaw. Chuyon! Ang ibig sabihin ng Panginoon. Ako rin naman, Panginoon! Nakatindi ha? <laughs> Nakipagsaba Tapos sabi, Grabe naman. Ako rin, Panginoon, tulungan niyo po kami lahat. Eh, kasi wala, hindi ko alam. Baka kala ko ganun, dinadaan lang sa ganun eh. Eto na. Umulan. Umulan. After mga 30 minutes, umulan, ang lakas. Nasa ibabaw kami ng bundok. Nung umuulan na ganyan, naku po siya tuloy lang. <tinyo> Sabi ko, ano ba to? Ano nangyayari dito? Ako, ang sigaw ko, Panginoon, patigilin nyo na siya. Ang lamig-lamig na dito. Grabe to, Lord. Ma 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 maawa na kayo, Lord. Magkakasakit ako. Lord, patigilin mo na siya. Alam niyo, after two hours and a half, Tumigil. Yung pastor, basang-basa, ah. So sabi niya, very happy. <laughs> sabi ko, Panginoon, pag uwi ko ng kwarto, iyak ako ng iyak sa Diyos. Lord, anong nakikita niya? Hindi ko nakikita. Anong meron sa prayer na talagang nagtatagpo sila ng gano'n, na tumatagal sila ng gano'ng katagal? Anong meron? Lord, hindi kasi ito yung prayer na alam mong may tagpuan ng Diyos, eh. Nakukanya po yung sabihin, kaya marami nagtatestify, they would not even realize na isang oras, dalawang oras sa si sila, kala lang 15 minutes lang, pero ang tagal na pala kay Lord. Alam nyo, sa maraming pagkakataon, hindi ba daw, paano ka ba lang nakaluluhod? Bakit ka umiiyak? Bakit ka tumatawa? Bakit ka... There is something na in the spiritual realm, kayong dalawa nag-uusap ng Diyos. Kaya ho, napaka-importante maintindihan natin, it is connected with our spirit because the spirit testifies to our spirit that we're children of God. There is a communication na kaya pag patay yung spirito, walang komunikasyon eh. Pero pag buhay, magkakaintindihan kayo na hindi maintindihan na ibang tao. And I'm praying that everyone of us would learn to really commune with God. Yun ang totoong prayer. Hindi yung pag pray mo, Lord, pahingin na ganito, pahingin na Kaya ang pangawag sa Panginoon, pahingin noon eh. Puro pahingin yan, Hindi. It is a moment of fellowship with God. It's an encounter with the Lord. Gusto natin maging to finish strong? Pray! Watch! Be sober! Pray! Yun ang sinasabi ng Lord that we may escape all these things. Bakit? Prayer teaches us not to be anxious about anything. But in everything by prayer and supplication with thanksgiving, ano sabi ng Lord? Let your request be made known to God. And the peace of God which are Successful understanding will keep your heart and mind in Christ Jesus. Doon ka nakatingin.